Inip. Inip pitang tatak po ng inip. Betul-betul. Inip. Inip pitang tatak po ng inip. Tatak po. Kaon. Nanghunaw makamo. Mano man ni wa man ni butang ini suka dato jubi dato injuk ko. Tang iri huy. Tang isa. Madato man yan. Iba dito, alam yan ita. Kinsa nga joy. Chat ko si ko. Do. Hinay-hinay sa mukha na pa'y buwad huy. Suka. Aman tay. Ari tay. Nami ka dyan sukaan. Jagzab. Aray init. Buwad guys. Paniod to ni guys. Pero amusod ang pamahaw. Aray. Magatatay dato katapay ni Bibi tay. Ande. Masarap ang bawal. Katuntang puti. Tatay puwa man na. Silugan bagi Puti nga buwad. 1 hour later. Ang Bibi, Bibi. Ika'y may problema. Ako ay tawagan na. Lagi mong makakausap. Sa saya o lungkot man. Maaasahan mo ako. Palagi ay naririto. Hindi kita iiwanan. Ako'y kaibigan mo, lagi kasama mo. Maging ang buhay ko'y handa para sa'yo. Di kita Kadugayan. Mahunlos ka dyan naroon. Adya po, kapiuti. Christian. Adya po, dangki yung tama dyan. Gupa na. Yung ring nila guys, nilagyan ng putas yan. Ibukuan na dyan ilang board kay kuhan ka ng styro. Ay, kung yung baroy. Kuwati dari kita ketisang angtang. ay walang katapusan. Nasyat. Ang puso at kalooban ay bukas pagkailangan. Maaasahan mo ako, palagi ay naririto. Hindi kita iiwanan. Ako'y kaibigan mo, lagi kasama mo. Maging ang buhay ko'y handa para sa'yo. Di kita bibitawan at di hahayaan. Ako'y kaibigan mo, pangako ko sa'yo. Sa unos o bagyo ay kubli mo ako. Ang pagmamahalan, wagas sa totoo.
kita. Ang bagong panahon niabot na. Pagdayeg ug pasalamat sa hangin kay sigla. Ang ganda ng buhay sa bayan na. Biyaya, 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 biyaya. Biyaya, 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 biyaya. Ayan guys, nag-sprout na siya after pila do 3 days ra. 3 days. Ayan guys, itanim na ni Bensyong oh. Ayan. Ay pagyamanin, gikan sa kinariyahan. Ako'y atong kabilin sa kabataan. Biyaya, biyaya, Bali, tulo ra papunuan guys. Dito tatlong ano lang. Kasi maliit lang yung space. So, tatlo lang siya. biyaya, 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 biyaya. Ayan, tapos na. Tapos yung ano ko, balilas nandun na part guys. Hindi ko pa nalagay yung ano ka ng kawayan. So malapit na din. Pag hindi na to basa guys, yung may araw na, tatapusin ko yan banda. Yung ano ng patula guys. Ayan. That's all for today guys. Thank you for watching. Dili ko magmahay sa babaeng wala na. Simple lang pero grabe may gugma. Bisag laagan sa mukan sa baan. Kung asa ang lingaw wala ka sa atasan. Pero wait lang, gusto mo magkuyog ka. Isa nagkaroon kita lang duhawa. Magkuisa kinanong mahalon na butang. Pero tanang oras ko para sa imo lang.